muna natin yung proper subset. So, tanong dyan, which of the following are true statements? So, letter A, 2 is an element of the sets that has element of 1, 2, 3. So, yes po, kasi yung number 2, element siya ng set, nasa loob mismo. So, letter B, the set whose element is 2 is an element of the set whose elements are 1, 2, 3. Hindi po. Kasi po ito ay set na may elements na 2. Samantalang ito, isang buong set na may elements na 2. So, para ito maging true, dapat po ito magkaroon ng brace sa loob. Okay, letter C. 2 is a subset of the set whose elements are 1, 2, and 3. Okay, false. So, for C to be true, the number 2 would have to be a set, and every element in the set 2 would have to be an element of the set whose elements are 1, 2, and 3. So, in this case, C is false. So, para po maging tama ito, pwede mong gawin na yung symbol na to ay element. So, parang babalik ka sa ganito. So, ito kasi yung true. So, magiging parehas na siya pag pinalitan mo to ng element. So, another way para maging true ito is, kailangan daw po, lalagyan mo ng brace itong 2 para maging tama po itong the set whose element is 2 is a subset of the set whose elements are 1, 2, and 3. So, ito na yung magiging tama. Which is, ito yung number or letter D. So, di ba parehas na sila? So, true na din ito. Okay ba tayo doon? Okay, Yes, proceed tayo sa letter E. Yes, po. Okay, sa letter E, the set whose element is 2 is a subset of the set whose elements are set whose element is 1 and set whose element is 2. Tama po ba siya? Hindi daw po. So, para po maging tama, every element in the set containing only number 2 would have to be an element of the set whose elements are set whose element is 1 and set whose element is 2. But 2 is not equal to either set whose element is 1 or set whose element is 2. So, E is false. Paano po siya magiging true? Para maging true ito, papalitan mo tong subset ng symbol na element. So, ang mangyayari niyan, ito po, di ba siya ay element ng set na ganito? O di ba element ito nito? Kasi ito po ay nandito. Eksakto, di ba? May brace siya, may 2 siya. Dito din, may brace, may 2 din. So, element yon. Okay po ba? Opo. Okay. Letter F. So, ito po ba ay element nito? Yes, kasi ito yun, di ba? Pinalitan na natin. So, true po itong letter F. Okay, so ngayon po, naintindihan na po natin yung pagkakaiba ng element at saka ng subset. So, may question po ba? Meron po bang kailangan ulitin? Okay, sige. Kung wala na po, proceed tayo dun sa next topic.
which is ordered pair. Pwede mo po bang pakibasa, Miss Leah? Ordered pairs. Given elements A and B, the symbol A and B denotes the ordered pair, consisting of an B together with a specification that A is the first element of the pair and B is the second element. Two ordered pairs A, B, and C, D are equal if and only if A is equals to C and B is equals to D. Symbolically, A, B is equals to C and D means that A is equals to C and B equals to D. Okay, thank you. So, ordered pair tayo. So, ganito po yung symbol ng ordered pair. The ordered pair A and B. So, yung keyword natin is order. So, meaning dapat tama yung order mo. Para po yung sa Cartesian, sa analytic geometry, yung X at saka Y. So, di ba yung X siya. Ito yung abscissa. Yung Y, ordinate. So, yung X, hindi mo pwedeng pagbaliktarin sa Y kasi magkaiba po yun kapag ipaplat mo doon sa ating Cartesian, di ba? So, dito din po, kailangan po hindi magkapalit yung A at saka yung B. Ngayon, kapag meron ka pong dalawang ordered pairs, itong A, AB at saka CD, magiging equal lang po sila kapag yung A ay equal sa C. And then yung kasunod po, magiging equal kapag yung B ay equal sa D. Example, para po sa ordered pair, is 1, 2 equal sa 2, 1? Hindi po. Hindi po, kasi dapat ang magkatambal dyan para mag-equal is ito at saka ito. Eh, hindi naman equal yung 1 sa 2. Hindi rin equal yung 2 sa 1. Okay, so letter B is 3 and 5 over 10 equals to square root of 9 and 1 and 1/2. True po. Opo. Yes po. True. Kasi po, yung 3, yung square root of 9 equivalent sa 3. Kapag nilagay mo sa calcu at inequals mo. And yung 5 over 10 equivalent sa 1/2 kapag ni-reduce mo. So, yun po yung tama. So, ito ay hindi po siya equal. Letter C. What is the first element of 1, 1? Siyempre, 1 ang sagot. 1. Yes, ang galing. Okay, next. Cartesian product. Pakibasa po, Mr. John. John, madami pa lang. Darez. Cartesian product. Given set A and B, the Cartesian product of A and B denotes A times B, and read across A across B is the set of all ordered pairs A and B, where A is in A and B is in B symbolically. Okay. A, ay, hindi na po ba? Okay. Sige, yun na yun. So, Cartesian product po tayo. Ito yung symbol ng Cartesian product. At kapag may nakita na ganito, ganito po yun basahin. Ito yun. Ito. Ito. Anong basa? A cross B is the set of all ordered pairs A and B, where A is in A and B is in B. Okay, ulit. Pakibasa po. Miss Trisha Ballestero. Paano po ito basahin? Wala, nakain pa. Mr. Jonas. A cross B is equal to the set of ordered pair
A and B, where A is in A and B is in B. Tama po ba? Yes po, ito lang 'yon, oh. Yan lang yung babasahin. Isa pa. Sino ba yung nasa screen ko? Miss Aaron. A cross V is the set of all ordered pairs A, B, where A is in A and B is in B. O, isa pa, buburahin ko. Wala, nabura. Gonzales po, sir. Gonzales. Pabasa. Sir, Oh, A cross B is the set of all ordered pairs A and B, where A is an element of A and B is an element of B. okay. Malalaman natin yan pag nawala na yung harang. Next, basa ulit. Sinong gusto niyo magbasa? Elihido po. Oh, go. Hindi ko narinig eh. Isa pa. Sino ulit? Elihido daw po, sir. Okay, Evangelista. A cross B is the set of all ordered pairs A, B, where A is in A and B is in B. Habay ba? Next. Sinong gusto nyo? Sir, Elihido nga po. Okay, magsalay. Gusto nyo yon? Nag-iiba. Magsalay, pakibasa po ulit. Ayaw. O, magsalay, ayan na. Basa. A cross B is a set of all ordered pairs AB where A is in A and B is in B. Example, Cartesian product. Let A is the set whose elements are 1, 2, and 3, and B whose elements are U and V. Find A cross B. O, ganito daw. So, ito yung given natin, A at saka B. A cross B, so the set whose elements are the ordered pairs, 1U, 2U, 3U, 1V, 2V, 3V. So, cross nga, di ba? Para ka nagmo-multiply or nagdi-distribute. So, A cross B, so ito po yung mga elements niya. Now, ordered pair na 1U, 2U, 3U, and then 1V, 2V, 3V. Okay, meron pa po isang example, letter B. Ano po yung B cross A? So, magkaiba po yan. So, ang sagot ay, kasi nauna yung B. So, magsisimula ka ngayon sa B, bago yung A. So, U1, U2, U3. Then yung kabila. V1, V2, V3. Okay na tayo dito. Next, ano yung B cross B? Okay, so ito lang yan. Dito lang tayo may concern.
UU, UV, VU, VV. Okay, letter D, ano yung tanong? How many elements are in A cross B? How many elements are in B cross A? And how many elements are in B cross B? Ano nga yung elements? Yun yung nasa loob po ng iyong set. Nasaan yun? Bilang tayo. Itong isang buong to, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So may 6 elements ang A. Sa letter B po, may 6 elements. Sa letter C, ilan? 1, 2, 3, 4. 4 elements. Okay, yung A cross B ba equal sa B cross A? Hindi po. Hindi po. O, kasi po, yung element sa loob may ordered pair. Ang ordered pair po, dapat tama yung order ng pagkakasulat mo. Yung U1, hindi po yan equal sa 1U. Okay na yon? Pwede po bang magkabaliktad ng pwesto itong 1V at saka 2V? Yes po. Yes, kasi siya ay nakapaloob sa set. So, yung element sa loob nung set, pwedeng magkabaliktad ng pwesto. Pero yung element na nasa loob ng ordered pair, hindi po pwedeng magkapalit ng pwesto. Kasi nga, dapat nasa form yun ng A, B, kapag ordered pair. Okay na po? Opo. Yes po. Good. Tapos na.